Bago pa ang opisyal na pag-arangkada ng national campaign period ngayong February 8, mapapansin na ang kaliwat kanang poster at billboard ni na Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo at katambal nito na si Senator Kiko Pangilinan dito sa Angeles City, ang nag-iisang highly urbanized city sa Pampanga. Kahit tapos na ang Pasko, nakadisplay pa rin sa bahay ng mga supporter at volunteers ang mga pink na parol na nagpapakita ng pakikiisa sa kampanya ng Team Leni Kiko. Si Mayor Carmelo Pogi Lasatin, bagamat wala pang opisyal na iniendorsong kandidato sa pagkapangulo, mainit na sinalubong at winelcome din si VP Leni Robredo sa kanyang tanggapan nitong nakaraang linggo. Tinatayang nasa 200,000 ang bilang ng rehistradong botante sa lungsod ng Angeles. Para kay dating Mexico Municipal Mayor Ernesto Punsalan, ang chairperson ng Partido Federal ng Pilipinas sa Pampanga, totoong nakalalamang sa lalawigan si VP Leni kaysa sa kanilang pambato na si Ferdinand Marcos Jr. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News Team kay Punsalan habang ito'y naghahanda sa proclamation rally ng Marcos Duterte Unity Team sa Philippine Arena nitong umaga ng February 8, 2022, inamin niya ang kanilang pangamba sa maagap at lantad na pagtatrabaho ng mga local leaders ni VP Leni sa Pampanga. Kasi po, si VP Leni, ilang beses na po nagpunta ng Pampanga. Siguro 4 times na. At saka kakampi nila si Father Panlilio, Oka Rodriguez, sila Bailon, Boy Bailon, gubernatorial aspirant, sila Edwin Santiago. Kaya po medyo, paano bang kung tingnan mo, meron pa silang clout. Bilang veteranong politiko, aminado ang kapartido ni Marcos Jr. na naging epektibo ang pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad ng Leni Kiko Volunteers sa lalawigan. Kasi Leni, bigboga ni Pampanga Palas, gaganitan kayang barangay Kalugaw. Volunteerism din umano ang nangyayari sa kanilang hanay. At sa hakbang nilang mapagbuti ang kampanya ng Team Unity, sila muna umano ang tumataya. Habang may naipapangako naman umanong maibababang pondo mula sa kanilang partido. Meron na ho bang pondo dumating ho sa inyo? In the near future, sa naririnig ko sa nakakataas na rango sa amin, sa federal party, in the near future meron po. Pero since we start this kind of work, wala pa po. Nagtatapat po kami. Guerrilla type ang signature campaign ng Partido Federal ng Pilipinas sa Pampanga. Ayon kay Punsalan, sa kanya lamang iniikutan na bayan na may 43 barangay, hindi nabababa sa 48,000 na supporters ni Marcos Jr. Kumpiyansaan niyang mapapataas pa ito, lalo't kung may titindig na local leader na maimpluwensya sa mga Kapampangan. Siguro po, kung mag-full blast ang mga pinedaklan in favor of Bobong Marcos, pag po sila ay talagang todo support kay BBM at kay Sara, mahuhusan po natin ang lead ni Leni dito. Sa naging panayam ng CLTV News Team kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, wala pa itong nababanggit na susuportahang Pangulo. Bagkus sinabi niyang magiging bukas ang Pampanga sa kahit sinong national candidates para makapangampanya. Paolo G. Santos, CLTV News.